Okay, good afternoon everyone. This Maray na Hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nag-aantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Munyanal daw ning Miyerkules petsa 9 kang bulan ning Hulyo 2025. Munyanal daw mga tugang, day po ako nagsusolo-solo. Tangunyanal daw may makakaibahan kita. Ini po mga tugang ko sa pagiging Dominican. Sinda po hali sa Santo Domingo Church, Quezon City, o duman sa tinatawag namin Coristado or Studentate. Pero ngunyan na nagbabakasyon yata sinda. Kaya sa kasubago, dahil kuya nga ni patumping-tumpik, sabi ko, pwede ka mo mag-guest sa kuyang programa. Yun na nga ni, dagos na iyo tabi. Gusto kong ipabisto mga tugang ang satuyang mga kailibahan ngayon na hapon na walang iba kundi mauna ang, siyempre ang medyo eldest, Yaon po ang satuyang tugang na si Tagaligaspi po ini. Tagaligaspi? Aki ni Dean Aguilar. At the same time ni Sam Aguilar. Yan mga tugang. At sa tuya na makakairibahan. So mga tugang sa tuya na midbidon. Ang satuyang guest number 1. Walang iba kundi si papahiling ta muna sa camera, Nald, papahiling ta sa camera na ang kaibahan ta muna Tagaligaspi, walang iba kundi si Ray Aguilar. Yan, good afternoon Ray. Maray na hapon po Father Butch, maray na hapon sa tuyang mga parahiling asin para dangog. Yun po, pinamimibinaw ni Father Butch. Ayun po. Ako po si Ray Aaron Aguilar, taga Bigaa, Legazpi po ako. And sabi nga ni po, yung kami nagdi para sa muyang bakasyon, kaya marayan nun po na productive na bukasyon. Productive na bukasyon saka bakasyon. Saka bakasyon po. Ray, inabot mo si mama mo, sabi mo si mama, si papa mo, magdangog tabi sa satuya ta, mahiling kita sa DCGB News Online, So mahiling, madadahog sa DCGB News Online. Okay? So sabihin mo, text mo na ito si mama mo. Yes po, brother. Pati po sa mga kaiba nila siguro sa Tanchuling at sa Bigaa po, mga paradangog ko dyan. Yan, okay. Sa tuwa namang papabisto mga tugang ang Tagalibmanan Camarines Sur. Walang iba kundi si Jude Kwan Nyo. Maray na hapon po, Father Butch. Asin sa mga nagdanangog sa Satuyang Radyo. Ako po si Brother Jude Cuanyo OP. Tagalibmanan Camarines Sur po ako. Yan, mga yun, mga tugang. Pwede sabi ka subago, bakasyon na bukasyon. Yep. Kaya nagiging productive ang sa indong bakasyon. Primero, yung kamudig sa DCGB, at the same time, makakapag-share ka mo, makapaghiras ka mo kang sa indong mga, sabi nga ni, bakusan ng opinion, kundi mga suggestion o inspirasyon. Kasi ining marhay na hapon mga tugang programa na nagtatao sa tuya ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Kaya magiging marhay ang sa tuyang hapon mga tugang, iibang kita kan sa kuyang mga tugang sa pagiging Dominican, sa pag-urlayan ta na maging marhay ang sa tuyang buhay-buhay. Okay? So, Ray, pwede mong istorya mo sa muya muna. Kumusta ka dyan sa seminaryo? Perang taong ka na pala sa seminaryo? Istorya mo sa seminaryo. Yan po. Ako po, nagpuon po ako maglaog sa Dominicans kang 2019. 2019? Yes po. After po ito kang senior high school. So, high school graduate pa lang po ako naglaog. Saan ka nag-graduate pala sa senior high school? Nag-graduate po ako sa UST Legazpi man po. Kaya duman ko man po namin ibidan sa mga Dominicans. And duman man ako na recruit ninda na mag-enter sa Dominicans kang 2019. 2019. So, perang taong ka na sa seminaryo, sa Dominican? Ngunyan po, Father. Bali, ika-6 na taon ko na po. Ika-6 na taon ko na sa seminaryo kang Dominicans. Ang suinod ko pong taon, postulancy sa Calamba. Duman po kami sa Calamba, postulancy. Postulancy po, Father. Duman po kami prepare tanganing
more on human formation po, taning ma-develop lang so formation may bilang gentleman, maray na tao. Tapos po, pagkatapos kisarong taon, tigko padaraman po kami sa Manawag, kisaro na naman na taon. Duman po, more deeper sa formation may para sa spiritual formation. Duman po kami piguhubog, taning mas mapakusugan sa moyang yun, spiritual formation and Anong upward well-being. formation ito? Kasabi mo kasubago, postulancy. Opo, Ang primero pala postulancy, ano? Pagkatapos ka mga postulancy, saan ka mo nag-adala sa postulancy sa Letran? Letran Calamba po. Letran Calamba, Letran Yes College po. ng Calamba. Letran College, Pagkatapos, perang taon ka 1 year. 1 year po duman sa Calamba, Father. Pagkatapos sa dinara ka mo sa Manawag, Pangasinan. Sa Manawag po, duman naman po sa novitiate formation. Novitiate formation may. Duman po, bali nakasulog naman po kami kang habito. Nakahabito na ka mo, nakasutana na ka mo. Nakasutana na po kami. Sarong taon man po ito, sabi ko nga po, spiritual development. Aha. Pagkatapos po kay itong sarong taon, nag-profess na po kami kang samuyang vows. Yan pag-profess po kang samuyang vows, ma-move to the next stage naman po kami, ang studentate, kung saan po yung kami duman niya ni Jude. Yung kami niya ni Jude. Duman naman po sa studentate, duman naman po sa samuyang pag-adal. Ang focus niyo naman po ang samuyang pag-adal. Philosophy, theology, as in, Hanggang maging padi. hanggang maging padi po. So, opo. Duman po sa, ngunyan po, nasa studentate po ako. Kakatapos ko lang po ang sa kuyang bachelor's in philosophy. And 4 na taon po ito, ngunyan, sa Ralaogan po, ang sa kuyang kukwao naman ay theology. Mado man na ka mo sa UST. Theology. Yes po, sa Faculty UST po. of Sacred Theology sa Faculty. UST. Yes po, Father. Pero ano ang mga pinag-adalan niyo sa philosophy? Sa philosophy, sa UST po kaya mas midbid kami sa... Ay, di ba ka mo nag-adal sa UST? Yes po, sa UST man po. UST Manila po. Di man po kami nag-aaral. Philosophy sa UST. Philosophy sa UST po. Sa Central Seminary. Kaibang mi man po sa mga Central Seminary, pero mga kaklase mi man po sinda. Pero iba man po sa formation eh. Kaibang mi lang sinda sa klase. Sa klase. Pero nabalitaan ko, Ray, congratulations. May nahiling ako sa Facebook mo na anong honor na may igwang honor naman na. Opo, Father. Congratulations. Di ka pasupog. Di man ipagyayabang. Kasi number 1, talagang sabi nga, this is not pagyayabang, kundi sa katotohanan, talagang matalino ka talaga naman. Nagmana ka kay papa mo, kay mama mo. Opo, salamat po si sa mama Dean mo. Sinda. Din po, ang mama niya, Dean. Dating din po, opo. Ng College of Arts, Sciences and Education Yes, sa UST. Pero retired na si mama Retired mo. na po sindang niya. So anong honor rito? Opo, sa grasya po kang Diyos, naka-manya cum laude man po Wow, kita tingnan sa mo. philosophy. Magna cum laude sa philosophy. Yes po. Grabe, okay. Ngayon dagugunta naman si Jude. Alam mo si Jude, mga tugang, nag-guess ko naman ini pero naka-record kami. Kaya hindi nahiling si Jude. Kan December yata ito na Jude. January po pa. January. Iya po. Okay. So nadawag ng boses ni Jude pero ngunya nahiling tabi nindo si Jude na kapareho ko na medyo kapare-pare kami pala tulong medyo healthy. Healthy kami. Si Jude, kumusta ka naman Jude sa seminaryo? Mareban po ako, Padre. Ano mo pala? Istorya mo to, pag-istorya ni Rica Subago. So, anong year mo na ngunyan? Miski din mo na istorya sa itong process kasi Okay. sa Dominican baga, naabot ka na postulancy, Opo. novitiate, then studentate. Yep. Then bago ma-ordination. So, sa imo, ano istorya mo? Ako po, medyo special si Sam mo. Di ko man i-istorya gabo si stages of formation mo. Pero kang naglaog po ako sa postulancy, it was the time na 6 months lang si postulancy me because it was pandemic that time. 6 months lang. 6 months. Sige, pinakamabilis pong formation sa postulancy. Then, Swerte mo. Opo, 6 proceed na kami months for na novitiate. siya 1 year. Opo, almost 1 year po ang kila Brother Ray. So, 6 months sa Letran Calamba, Yes, po. Letran College Calamba, pagkatapos ka ito, bistisyo na nindo. Yes po, May bistisyo. sutana ka na tulos. Yes po. Oh. Yan, nakaabito na po.
Kaso rin ito, 2000, 2022 po ako 22 nagsulo. kasi Opo. si 2019 si Ray. Nag-loud po. Yes po. 2022. Oh, so 2022. Pero tapos na ba sa pandemic ito, no? Pwede na ito. Almost transition po. Transition. na po nung time na to. Kaya naka-ano ka ng 6 months lang, naka-ano ka tulos, Opo. nakahabito ka tulos. Opo. Yes po. Swerte mo ah. Yun. So ano nangyari naman sa ano mo, pagkatapos ka itong sa transition mo naman sa novitiate. Ayan po. So after po kang novitiate is our first profession. So officially kapag ika nag first profession, officially Dominican ka na, no? You are part of the Dominican order and igwa ka ng suffix sa apelyido mo na OP. OP, Ayan. And then pagkatapos kan sa imong first profession sa Manawag, immediately you will proceed to Santo Domingo Church in the Dominican Studentate. So duman po nagpuon an sa kuyang academic formation sa Dominican Studentate sa Quezon City. Yan. So, ngunyan pero taong ka na sa Dominican Order. Sa Dominican Order po, maduwang taon na po ako. So, nag-anniversary po ako kan sa kong profession last June 16. So, ikaw Jude, simple profess or solemn ka na? Simple profess pa lang simple. po. Ikaw Ray, Parehas po kami ni Jun. pareho ka mo simple. Yes po. Ano ang ibig sabihin ng simple profession? Yun, pag simple po, ang ibig sabihin, parehas man po in the profession give vows. Kasi ang pagpapahayag o pag ibig sabihin pagtanggap ng vows, Ng di ba? vows, Nangako opo. na kamo. Nangako po. Mga tugang, ang ibig sabihin ng profession, pangangako. Nangako Yes po. ka na. Nangako na. Nangako ka na magiging Dominican. Magiging Dominican ka na susunod mo po sa 3 evangelical counsels sa poverty, obedience, chastity. Aha. So, ang kaibahan po kang duwa, Solemn? So simple tsaka solemn po. So simple po, ang tutuga mi lang is temporary lang po, siguro 3 years. 3 years po or 1 year, 1 year. Aha. Sa kaso ko po, 1 year po ako. Pero kina Pareho June pala po, kita. Kaya tuman ako, 1 year din 1 ako. year po. Pero pagkatapos ng 3 years, in 3 years, nag-solemn na ako. Samuya po, ito po, parehas po pwede. Masolemn ka naman. Sana po. Okay, pangaji ma. Oo po, Mga tugang imagine. ipangaji ta si Ray na matuga na talaga siya, mapahayag na siya na siya magiging Dominican for life. Yes po. Ano? Ito po ang solemn profession for life na po sa pagtuga. Okay, apo. Parang sa kasal, till death do us Till part death do na. us part, opo. Until death na yon. Opo, kaya ganoon yung pigkasal pa. Parang sinasabi kasal. Okay. Opo. Anyway, babalik kita kilare, no? Magpagirumdum kita gilaray, maghanap buhay mo na kita, no? Ano mga tugang, babalik kami gilaray ni Ray, ni Jude sa programang Maray na Hapon at mag-commercial muna kita. Ang oras tabi ngayon ay 16 minutes after 1 o'clock. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus,
Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi Hoping ngayon aldaw ning Miyerkules, petsa 9 kang bulan ning Hulyo 2025 na kung sa in mga tugang kita ay may kairibahan, no? Pero bago ko itaw giraray ang mikropono sa satoy mga kairibahan, gusto ko po munang batiin si Ana Peña Ocampo, Maray na Hapon po, sabi niya. At the same time si Ogeline Cuanyo Reynas, watching from Mambulo Nuevo. Hello Father and Brother. Oh, ini po atugang ni Jude. Batiin mo naman sa tugang mo, Jude. Maray na hapon po sa mga nagdadalan asin sa sakuyang tugang si Augeline Cuanyo Reynes, asin ang sakong bayaw si Raymer Reynes, ang sakong pamangkin si Jelrin Reynes, asin ang sakuyang tugang man sa Naga City si Ada Gabi na Cuanyo Naag, asin ang sakong bayaw na si Jervis Naag. Yaw sa sin na ngunyan. Si tugang ko pong matoa si Augeline, yaon po sinda sa Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Libmanan. Iya po. Oo. Ikaw pala, Ray, batiin mo naman si mama mo, si papa mo ba? Nagdadaog mo niyan eh. Yes po, kina mami and daddy po, Arlene and Sam Aguilar. Yun po, hello po. Sa Biga, Legazpi po. As in sa mga paradangog na po dyan. Maray na hapon po sa Indo. Iyon, okay. Any mga tugang, kasi bago napabistutaan sa tuwe mga kairiba, ngunyan, araman ta kung sa taon na sila sa seminaryo, ang kaputang ngunyan, para makainggan man na mga, lalo sa mga nagdadaog ngunyan, na maging padi. Kasi importante ngunyan, na mag-recruit kita kadikit pa rin ang ginala ka mga padi, Opo. May mga padi na nagluluwas. Pero kulang pa manggiraray, kaya mag-recruit kita. Ang hapot ko, pero si Ray for example, Ray, anong na taong ka na, no? Opo, anong na taong ka na? Si Jude, 2 taon or magtutuyo inahap ka na siguro, ano? Yes po. Sa buhay-buhay nindo sa Ray, 6 years ka na. Anong masasabi mo sa buhay mo itong 6 years sa loob ka seminaryo? Ito po, Maugma ka. Maugmahan po sa laog. Ako po, personally, tunay po nakaugmahan ang naanap ko sa laog. Kaya nga po, yaman pa ako. Iyan. Man, sa rason ko nato, yaman pa ako. Maugma po ako, saro po sa pinaka kinaugmahan ko sa seminaryo. Iyo po ang community me. I-register po kaming sarabay na magturugang duman po sa formation house may sa student tape. Or maski pa man po kang ito po, kung sa Kalamba man kami or sa Manawag, mag-iriwa po kami. So, sarabay po kami nagkakaon, sarabay po kami nagpaparangadji, nag-aadal, as in nagkakarawat or nag-sports or nagaruluwas pag minsan-minsan.
Ito po ang sa mga pinaka-kinaugmahan Yung ko sa community life. yung community life po, Father. Living together. Living together. So yun ang nakapagpapaugma sa imo. Opo, yun po talaga po. Di mo namimiss si papa mo, si mama mo. Pag minsan-minsan po, man, pero garo man sa na po sa harong, dakulon po akong tugang na duman sa formation house. Sarap, ito po, dakol po kaming Para sa mga tugang mo, ini ang mga tugang mo digdiyan sa pagka-Dominican. Opo. Bakong nadagdagan lang biological po. brothers, kundi, ito mga, sabi kayo niyo, kapatid sa pananampalataya. Yes po. Spiritual brothers, yun na. Ikaw naman, Jude, ano ang apot ko, mog, makasalaog? Yes po, Padre. Paugmahon po sa Lapit-lapit ka dyan sa ano, ha? Yan po. Yeah. Ano, mog makasalaog? Ano to mog? Yes po. Si Ray sabi niya, mog siya nahilin niya, ang kaugmahan niya, nahilin niya sa community life. Iyon po. Ang kaugmahan pong sa pagiging Dominicano, iyo po ang buhay mi mismo sa laog kang formation. Okay. Ang community life, ang prayer life, ang pag-adal, as in ang pagserbisyo sa kapwa. Ayan po. Maugmahon siya, araw kan sinabi ni Brother Rita, bako kang solo. Kaibahan mo ang sa imong community sa gabos mong ginigibo. Kumbaga, igwang nakaantabay sa imo na sa gabos na bagay sa pagpangadji, sa pag-adal, sa pagserbisyo sa kapwa. Ayan. So sinasabi pala, Ray, sa Jude, ini tinatawag, may accompaniment, Yes or po. journey. Yes. You journey together. In the religious life is a journey talaga, So, yun pa lang makapagpapaugma sa indo. Kung halimbawa ngunyan sa decision mong iniho, ano ta gustong-gusto mo talaga sa Dominican? Ano ang nag-attract sa imo sa pagiging Dominican? Huwag man nakasalo, pero siyempre lalo ka nagpapaugmayan sa imo. Ano ba nagpapaugma sa imo lalo na nag-attract sa imo sa gusto ko talaga yun maging Dominican? Ikaw, Ray mo na, si Ray. Ako po, sa kuya po, initially nag-log po ako may ako lang po talaga mag-serve po sa mag-serve sa sa community mag-serve lang po. Tapos na-realize ko po na itong pag-serve ko, itong desire ko na mag-serve, so kagustuhan ko mag-serve, garo nahiling ko sa Dominicans na ang form kang pag-serve ninda is through preaching po. Through preaching, and then natutupad po ito sa paagi ninda kang pag-adal, as in pagpangaji ninda na ito po importante po sa pag-adal sa importante sa pag-adal sa Dominican sa duman mi po pigukuha so sa mo yung ipi-preach, at iman po ito so saro sa mga dahilan ko nata contemplata po. Opo, kung ano po sa mga ito po contemplate niya mo, iman lang po ito so piga-preach me. So importante po sa mo yan na nagko-contemplate, nag-aadal, and iman po ito sa mga nagustuhan ko sa Dominicans. Ito po so klaseng service siguro na tigahanap ko, and nahanap ko sa Dominicans, kaya po nagstay ako, and may ako pang magpatuloy sa Dominicans po. So alam mo din, ang digdi sa Pilipinas kasi halos ang mga Dominicans nasa sa eskwelahan, Yes baga po. halo kining UST Legazpi, UST Manila, then Angelicum College, UST Man, Letran and then schools Letran man po. College, Yes po. pareho. Sa imo na baka pag naging padi ka, more or less ma-assign ka man sa institution na yan of learning, So ano mo ba yan, naisip mo ba yan? Opo, Padre. Dakol man pong beses na napapaisip ko man po ito. As in, dakol man po talaga naghahapot na siguro baka maging rector ka, argaan, pag-abot yung panahon sa mga kaklase ko po sa UST Band. Bagya maging rector ka. Oto po, I mean, totoo man po na baad po. I mean, it's possibility. May posibilidad na kami baga nagugurang naman, kamong mga huben, baka later on na ikaw ang maging rector kan UST Legazpi, pwede man iyan, pwede man ipagdasal ta, at least mayroong Bicolano, kasi dahil pang Bicolanong rector kang UST Legazpi, kahit yung panon Aquinas, kasi ang
ang Aquinas University, ang mga rector, of course si Father Salinas pagkakaitong panahon, tapos Father Piñon, Father Salgado, di pong Bicolano. Baka ikaw ang primerong Bicolano kasi ikaw na baga first Filipino Asian Master General Yes, na walang iba kundi si Father Gert Timoner, OP, na siya po number one, first Asian, non-European, and first Filipino, and at the same time, first Bicolano. Pwede siguro, Pwede po siguro. ikaw naman, Jude, ano sa emo? Talagang naka-attract sa emo sa pagka-Dominican? Ang nag-attract po sa kuya sa pagiging Dominican, iyo po mismo ang buhay kan sa muyang founder na si Santo Domingo de Guzman. Kang ako po, mayo po akong aram about sa Orden Dominicano. Yes. Alagad kang tigbasa ko po ang buhay kan founder mi Santo Domingo de Guzman. Na-inspired po ako lalong-lalo na tigmukna niya ang orden, tanganig mag-preach, tanganig magpahayag ning katotohanan o itong inaapunta sa Latin na veritas. Takang panahon niya po baga naglalaganap itong salang Mga fake news. Yan, fake news, May mga salang fake news kahit itong pagtubod. panahon. Hanggang ngayon may mga fake news pa rin. Yes po. Pagtubod na fake. Yes, yan po. Kaya yan po ang nag-inspire sa ako na maglaog sa Dominican. Until now, it is very relevant na igwa pa din kitang fake news, igwa pa kitang salang pagtubod din na sa hiling ko po, lalong-lalo na ngunyan, kaipuhan tang maray ang mga preachers, tanganig magpahayag din katotohanan. As in, yan po ang saro sa karisma kang Dominican Order, ang magpahayag din katotohanan. You nailed it. Yes. Sinasabi, you nailed it, sabi sa mga Amerikano. Alam mo, sinama mo kasi, Jude, kasi totoo yan, So, lalo sa panahon ito, nakadakol pa ang mga fake news. So, itong Dominican Order is really relevant na kita mga Dominicans, magpadagos kita, magpahayag, magbalangibog sa Bicol, magbalangibog kang katotohanan. Itong panahon ni Santo Domingo baga kaya may mga fake news nga ni sa fake news itong heresy. Ano ang heresy ni katong panahon na nilabaanan ni Santo Domingo na mali ang turo na iyan. Ano ito? Albigensian. Albigensian heresy. Albigensian heresy. Ngayon, anong ginibo ni Santo Domingo? Istorya mo, Ray Palasi. Anong ginibo ni Santo Domingo kang panahon na lumalaganap ang mga maling aral o tinatawag na fake news? Anong ginibo niya? So ito po, dahil po sa misinformation as in fake news sa pananampalataya, si Santo Domingo po, ang ginibo niya po, naggibo po siya nagtipon po siya kay mga brothers. Samahan. Tapos, ini pong mga brothers na naging order of preachers po, ang ginibo po sa inda, pinadala po sinda sa mga universities tani mag-adal, as in, kontrahon po so mga misinformation na kang panahon ito po. Na ito po, mag-adal sinda taning makontra sa mga heretics through their preaching. Ito nga po, pag-adal ninda, magamit sa preaching taning makalaban sa Albigensians po. And mabalik po sa mga pananampalataya kang mga ma-convert giraray sa sa Catholicism po. Katoliko. Kasi importante talaga mapaliwanagan sinda ng katotohanan. Jude, may madadagdag ka pa? Ano talaga ang naggibo ni Dakulao nagginibo ni Santo Domingo, parang mahikayat gabos uli ang mga tao sa pagtubod ng tama. Ayan po. Kang time po ni Santo Domingo, ining mga Albigensian, ini po sarong grupo ning mga erehe or mga nagtutubod sa salang pagtubod. Ang pagtubod po ninda is numero 1 na ang Diyos ninda duwa. Igwang duwang Diyos, sarong Diyos na maraot, sarong Diyos na marahay. As in sinasabi man ninda na anhawak, maraot, as in an kalag,
nakalaom sa hawak. Kaya ang mga Albigensian that time, tigi-encourage ninda ang suicide, pag-mutilate, flagellation, ayan po. Pagpapahirap sa katawan. Yan, all forms of ning to mutilate the body. Yan. Kaya ang ginibo po ni Santo Domingo, nganig ma-correct o ma-address iyang salang pagtubod na iyan, ipinahiling niya itong tunay na pagpepenitensya. Kasi kung hihilingon ta po sa historia kadto, ay ng mga Albigensian nagmumuka sinda nagpepenitensya kasi tigmo-mutilate ninda si hawak ninda. Alagad, ang purpose po ninda is dahil ang paghiling ninda sa hawak maraot. Alagad sa tuya pong pagtubod, ang pagpepenitensya bako dahil hinihiling tang maraot ang hawak, kundi yan pagsulsulkan sa tong kasalan. Yun, pagsulsulkan Kaya kasalan. pinahiling talaga ni Santo Domingo taano nagpepenitensya. As in, pinahiling niya sa iyang pagkabuhay, itong sa iyang tigtutubudan. Kumbaga, bako lang sa marahay na tataramon o sa kung gaano siya katibay magpahayag o mag-evangelisar. Alagad, si Santo Domingo may hiling sa iyang pagkabuhay na tigsa sa buhay niya sa iyang tinutukdo. Kaya kadakol na maray ang nagiyahan sa tamang pagtubod kang panahon. Naliwanagan sila. Naliwanagan, yan po. Na ang katawan, bako palang maraot. Yes Kasi po. sabi nga ni Baga, ang Diyos nagkatawang tao. Yan. Na ang Diyos dahil sa nagkatawang tao, ginibong kasangkapan, so katawan kang tao para maligtas ang katawan. Pero hindi dahil sa ang tao ay ang katawan ay makasalanan. Babalik kita gilaray pagkatapos kan mga pagirumdum ang oras tabi mga tugang, babalik kami gilaray ni Jude ni Ray. Ang oras tabi 34 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at kay Ribanta mga tugang, ang sakuya mga tugang, si Brother Jude, saka si Brother Ray, sa mga Dominican students po sinda, nayaon nung yan sa Legazpi sa Samuyang Kumbento, kaya nga nayaya ko po sinda, no? Sabi ko, ibanin do ako sa sakuyang programa, yon. So, mga katugang, gusto ko tipik rulayan kasubago, manunugod nga ni sa
kay Santo Domingo na siya ang founder kan Dominican. At ini nga ni na mahilig ng mga Dominicans na sumusunod sa yapak ni Santo Domingo. Ano? Lalo sa papahayag ng katotohanan. Ano? So, Ray, ano pa ang madadagdag mo na talagang masasabi ngayon ang purpose ni Santo Domingo kung bakit siya gumawa ng isang samahan na tinatawag natin Order of Preachers. Ano ba ang pinaka-purpose niya talaga? Ito po, sa pagkamit po kay Saint Dominic, no, ang pinaka-purpose niya po, kung nata niya ginibo sa orden, is really to preach the truth, which is Jesus Christ po. Ang katotohanan na si Kristo, na siya Diyos. Saro po sa mga pigisabi tungkol kay Saint Dominic, ito po Saint Dominic talk to God and talked about God. Ang ibig po kato sabihon, minidbid po si Saint Dominic bilang sarong tao na mapangadji, as in ma-preach. Ang ibig po sa kanila sabihon, piga-preach po kaya ni Saint Dominic, puros po ito tungkol sa Diyos, which is the truth. And ito po na preaching niya, paagi man po ito, gabos po ito hali man sa iyang pagpangadji, as in pag-adal. Ito man po ang shinare niya sa mga tugang niya sa Order of Preachers, na ito ang gigibuhon kang orden na ini, kang samahan na ini, na mag-preach kang katotohanan sa buong mundo. Ito po. Yeah. So kaya mo talaga na ipadagos itong pagpapahayag o pagsabi nga pagbalangibog, kung sabi ko pagbalangibog kang tataramo ng Diyos, ano? Kasi ang tataramo ng Diyos katotohanan, ano? So ito sabi nga ni Ray mga tugang na hali iyan sa iyang pagpapangadji. So in other words, ang talagang ugat kang preaching niya ay hindi lang sa pag-aadal. Nag-aadal siya parang magamit iniho sa pagpapahayag ng katotohanan. Hindi parang nag-adal parang makakuha ng mataas na kwarta, mataas na marka. Ano? Kasi may mga estudyante dyan, gustong makakuha ng mataas na marka, pero hanggang dumansa na. Dahil na pagkataas na kuha ng marka, duwara na sana. So ang magayon na nag-aadal ka, ang rason kanta nag-aadal ka, parang makatabang yung pag-aadal mo sa pagpipris mo. O yan sa iyo, Jude, ano ang sa imong take man duman na sa itong si Santo Domingo kaya nagtatag ng Orden Dominicano, parang sabi nga ni Reyna, ipangabalingibog, i-preach ang katotohanan. Kasi yan ang kaligtasan. Sabi nga, preaching to the salvation. Preaching, salvation through preaching. So yung kaligtasan, natatamo yan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Kasi sabi baga sa Bible, listening. Listening through faith. Kasi kita nakapagtubod dahil sa nakadangog. Kung di kita nakadangog, di kita makatubod. Kaya puhan talaga madangog ang mga pahayag. Ano sa imo, Jude? Totoo po, na tigtatag di Santo Domingo de Guzman ang Orden Dominicano para sa pagpapahayag din katotoohan, and maidagdag ko lang po, preaching for the salvation of souls. So araw kad sinabi ni Padre Subago, kaligtasan, yaon ng kaligtasan. So that is the purpose of the Dominican order, to preach for the salvation of souls. And that is why importanteng maray ang pagpangaji, ang pag-adal, tanganig kaming mga Dominicano makapagserbi sa sabuyang kapwa, makapagserbi sa hawak asin sa kalagan sabuyang kapwa. Kaya kung mapapansin po nindo, kadaklan po na ang samuya pong apostolate digdi sa Pilipinas ay
mga eskwelahan or education, to give emphasis na tignatawan ming importansya ang edukasyon. Iyo po yan ang kasimbagan, tanganig labanan ta ining mga salang impormasyon, salang pagtubod, kay puhan, importante na pinag-aadalan ta ang satong pagtubod, tatawang kitang marhay na edukasyon, tanganig kita maging open sa katotohanan yan. So maging sinabi mo Jude tungkol sa edukasyon, kasi importante sa panahon iningon yan na kadakol ba kita ngunyan ng mga informasyon, lalong ngunyan, may mga AI, yung mga kadakol ng mga informasyon kita nadadaw ngunyan sa Facebook, sa Messenger, kung saan sa Instagram, gabos sa sa social media, na kadakol ng mga ngunyangani, mga content creator na iyan. Pero ang aputa, totoo ba kaya? Kaya nga, yaon ang importante dyan. Ang sabi, katotohanan giraray. Because sabi sa Bible, baga, truth will set you free. So, importante yan na i-edukasyon talaga. Anyway, babalik kita giraray, pagkatapos kang pagirumdum, ang oras tabi mo yan, 44 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Okay mga tugang, balik na po kita giraya sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Nasa last part na po tayo. At kasubago nga nasabi ni Jude, talaga edukasyon ang talagang para sa salbasyon. Edukasyon para sa salbasyon. Kasi hindi man kita nag-aadal para kung saan, para maging mataas ang markata, para maging sikat kita, kundi nag-aadal kita para makatabang kita sa kaligtasan. Edukasyon
para sa salvasyon. Okay, Brother Jude and Brother Ray, pirang taon ka mo, bago maundunan sa pag-aadal? Pirang taon? Ikaw muna, Brother Ray. Yun po, ang total years po kung sa mo yung pag-aadal, pag naglawag ko po sa Dominican, hanggat bago ka po magpadi, sa mo yan po senior high graduates, 10 years po iyan. Bale, 4 pong taon para sa philosophy, 3 taon para sa theology, tapos may 1 year po kami para sa Institute of Preaching. Kasabay naman po ito sa master licentiate or masteral degree na kayo po makuha po. Sa muya po kaya, importante po itong makuha mi na su licentiate degree mi. Ang rason po kayo ito, pag ang licentiate parang masteral. Parang masteral po. Same So dapat bago ka ma-order, master ka na. Opo, iyo po may masteral degree ka na. Opo, requirement na po ito sa MUYA na master ka na before masteral holder ka na pag bago ka ordenahan. Saro po sa mga rason kaya ito is tanganing sure po natapos mo na sa masters mo bago ka ma-ordenahan. As in, aside pa duman, pwede ka na po magturo sa, nasabi nga ni Jude, no, sa mga educational institutions pwede na magturo sa mga padi. Igwa ka mong LPT, ano ito? Opo, may license, license in practice teaching. Teaching, in teaching professional po. teaching. Professional teaching po. Opo, may stage man po na nagkukuha man po talaga kami yun, license in teaching. Nagtutubod po kaya kami, ang ano po kayo is, teaching po is preaching. Is preaching, is a part of preaching. Kaya po, ito po, nagkukuha man kami ka itong license, tanganing recognize man kami na lisensyado po lisensyado kayo. Bako ka mga fake teacher. Bako man po. Na dahil man pala si lisensyado. Opo. At then, gabos po ito, kasarabay sa 10 taon, kaipuhan po, taning ma-ordain po kami bago maging padi po. Ito po, Father. So, ilang taon ka pa pala, Brother Ray? Ako po, kasi tapos ka na ng philosophy. Yes po. Since tapos ko na po sa 4 na taon sa philosophy, igwa pa po siguro akong 5 or 6 na taon na matapos mo. So, matapos so ko Bachelor of Sacred Theology, 3 years. 3 years. And then mayroon kayong sabi Institute of Preaching. Yes and then po. Para plus yung LPT. Plus LPT. And then masteral mo. Masteral po or licentiate. Licentiate. So, total or 5 to 6 years po. Iyon. Sa kuya pa. So, ang mga 6 na taon pa yan. Ayun po, Father. Pagdatal natin mga tugang, pangajita na matapos tulos ni Brother Ray ang sa iyang tinatawag na institutional studies. Ikaw, Jude, pirang taon pa, Jude? I think mga 8 years pa po. So, anong year mo nang unyan? Ako po, incoming 3rd year philosophy. So, ang philosophy mo po is 4 years. So, I only have 2 remaining years in philosophy. Then, sa pag 4th year ko po, matisis na kami. And then, sa hera kang Diyos, kung makagraduate, proceed na for theology, 3 years. Then, after kan theology, yung licentiate or masteral, certificate for preaching, and then licentiate na inaabot 2 to 3 years po. Opo, and matisis ka na kaan. Opo. Yeah. Dahil lang ka mo magkatisis, ha? Kasi, alam mo mga tugang biko sa thesis, baka nagkakahilang may thesis so mga tugang pangajita sinda na sinda ay makapag-persevere na maging pari si Brother Jude saka si Brother Ray at sa mga naglaog sa Dominican o sa mga naglaog sa seminaryo na kay puwanta talaga ang sabi nga, the laborers are few, but the harvest is great, but the laborers are few. Di ba? Kadakol ang aanihon, pero kakadikit ang mga mag-aani. Kaya, let us pray for the harvest master. Okay? Let us pray to the Lord na talagang tabangan, ang mga seminarista maging padi at yung mga padi tabangan manggiraray maging tapat na mga padi.
Ano? Kasi importante yan eh. Kasi pag ikaw padi na, talagang nakulaan ng responsibilidad mo. Ano? Unang-una may responsibilidad ka sa kaligtasan ng tao eh. Ang tanong eh, Father Bombase, ilan na ba ang nailigtas mo? Or Father Bombase, ilan na ba napahamak mo? Yan ang problema kasi minsan mga padi, either magdala ng kapahamakan o magdala ng kaligtasan. Ano kaya ito po pangaji tama mga tugang. Ngayon parting words Ray sa mga nagdadaw sa tuya na ano ang sa imong parting words? Ayan, sa giraray po sa mga gubos na naghihiling as in nagdadawong sa tuya, salamat po as in sana patuloy niyo po kaming ipagpangaji kami po ni Jude as in sa mga kaibang mi pong mga student brothers na magpatuloy po sa pagpadi as in sabi nga po ni Father maging tapat as in maray na mga padi sa future. Sabi nga ni po halaba pa pero sa awa po kang Diyos maabot man po kita dyan. Madali sana yan, Ray. Madali. Ako nga ng 41 years na pagkapadi, naglawag ako 1975. 48 years na ako sa pagka-Dominican. Ikaw, perang taon ka na pala, Ray, sa pagka-Dominican? Since yung profession mo, yung simple profession. Since profession po, 4 na taon naman. 4 na taon. Okay. Ikaw, Jude, Brother Jude. 2 years na po ako 2 years Dominican. ka na sa Dominican. Yes po. Okay. Kanakol ka pagkakanon. Mataba ka pa ka, Jude. Basta importante, Jude, di ka magniwang. Kapag nagniwang ka, mawawala kang bukasyon. Noted po yun. Sign kang maray na bukasyon. Tingnan mo si Jude na nakulaw ng bukasyon niya. Nagdadakula siya sa loob kang kumbento. Hiyang po siya. Hiyang na may hiyang. bukasyon. Talagang may bukasyon. Ikaw, Brother Jude, parting words mo, Arcasenda. Okay po, sa gabos pong nagdadalan sa Tuyang Live, as in nagdadangog sa radyo, salamat pong maray sa Indo, as in ipagpangaji po nindo kami ni Brother Ray, as in ansa ko yung mga kaibahan na mga Prailing Dominico sa Santo Domingo, Quezon City. As in po, I want to take this chance also sa mga gusto magpadi, gusto maging Dominico, iniimbitaran ko po kamo na i-follow po nindo ang samuyang vocation promotion page. May YouTube ba ang kayo? May YouTube? Facebook lang po. Facebook. Father. Anong Facebook ng? Ang Facebook po kan samuyang vocation promotion sa Santo Domingo Church is ang Dominican Vocations Pagtugon sa Tawag. Ano po? So diyan mi po ini-entertain itong mga buot mag-apply sa Orden Dominicano. Ayan po. Okay. Diyos babalo sa inyong duwa, no? Sa pagtangkilik at the same time pagtausin sa kuya ning na hindi ka mo nagduwa-duwa, no? Si Brother Ray Aguilar saka si Brother Jude Cuanyo, OP, pare sila OP. Ito po si Father Bus Bubase, OP. Nagpapasalamat po kami sa Indo. Pangaji po nindo kami, na kaming mga naslaw sa kumbento, maging kasangkapan sa kaligtasan, hindi maging kapahamakan ng mga tao. Ito po ay hamon sa amin. This is a great challenge to the priests, sa lahat, na kami po ay akayin namin kayo sa kaligtasan, hindi sa kapahamakan. Nagpapasalamat din po ako sa ating technical, kay Nald Baldo, at sa tuyang name sa ating IT production na walang iba kundi si Jerome Martinez. Ito po giraray si Father Boots, kaibahan ta si Brother Jude saka si Brother Ray sa marhay na hapon. God bless everyone. Bye-bye for now.